Ikinalulungkot po namin. Tawagan po namin si Jerome de Guzman Gornes ng Grab. Maraming salamat. Solid daw siyang nakikinig sa Love Radio. Ayan, shout out ka sa iyo, no? Jerome de Guzman Gornes, Grab driver. Ayan, nakatutok yan, no? Ayan yung naghatid kay Robin Shena. Ayan, malaking tip yung binibigay ni Robin, ha? 1,000 yan. Grabe. Ayan po, sa lahat mga drivers po na nakatutok po sa atin, mga nakapila po sa kanilang terminal. Ayan, shoutout din sa mga jeepney drivers na andyan pa rin, no? Ang nakatutok sa atin. Taxi, bus, mga konduktor, pasahero. Yung mga nasa lansangan ngayon, no? Dinig na dinig ko eh. Ang lakas ng radyo, i-awards ka. Maraming salamat po, no? Pinag-usapan po natin mga kabisyo itong school break o kaya bakasyon, no? At syempre, alam mo naman sa atin, dalawa lang po kasi yung climate po natin, no? Yung wet and dry season. Yahoo! Ayan, dahil yun nga, wala po tayong yung sabi nila summer eh. Walang summer. Yan yung dry season. Pag may summer lang po mga kabisyo, gusto ko lang din i-educate ka. Yung merong 4 seasons yun. Yung merong autumn, winter, summer, spring. Yan. Yaward. Ganun lang dapat, ha? Wet and dry, ha? Ibig sabihin na ng tag-ulan at saka tag-init lang. Yun. Okay na po. Ito po mga kabisyo sa mga nag-post sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay po natin dito ay anong school calendar ang mas pabor sa inyo? August to May or June to March? Sabi dito kay Rowell kay Francisca Ramirez Moredo, June to March kasi po mainit po ang month ng March, tas may pasok po. Suffer ang mga tao po talaga niyan. Roslyn Edang Cero, no? Kalampinay. Nakasanayan na din na ganon ang school calendar kaya nahihirapan mag-adjust. Isa pa, iwas sa sobrang init ng panahon. Pag sobrang init ng panahon, talagang pagpapawisan ng maraming singot ang inyong mga kigol. Ayan, no? Si Agkawili Asierto Raquel. Totoy Bato, mainit kasi sa school kapag summer tapos imbes na makapag-outing, may pasok pa. Outing pala yung iniisip. Earning Carsula, June. Dahil hindi na mainit ang panahon. Uy, pwede. Paano pag may bagyo? Paano pag binabaha? Wala na namang pasok. Ang hirap, no? Sabi naman ni Marvy Maylin Dapog, siya, June to March para taas ang bakasyon sa mga bata at yan din na nakasanayan sa tanan po. Pwede. Meron din nagsabi ni si Elfa Vino, August to May ang gusto niya. Awards. Bakit? Para family members from abroad maka-attend ng graduation. Yahoo! Okay, may punto din to. Sabi naman ni Rogelio Pagdanganan Clara Jr. As a teacher, professor to. Awards. June to March po, Susan Arnches. June to March, maganda kasi pag vacation, summer vacation, makapasyal ang mga estudyante. Yawards! Yawards talaga. Alam mo mga kabisyo, itong paglipat po ng ating mga buwan, sabi dito, from August to May or June to March, talagang pinag-aaralan po yan mga kabisyo. Hindi yan basta-basta. Pinag-aaralan ng mga dalubhasa, may mga konting mga eksperimento. Ayun, sinubukan. Hindi naman sinubukan, pero eto na. At ayun, medyo mas maraming problema siguro. Kaya naisip na ngayon na ibabalik daw sa June to March. Ewan ko lang, wala pa akong final na say dito Pero okay lang. So ang mahalaga lang dito mga kabisyo ay, eto lang, merong school break. Yawards! Yawards talaga. Merong pahinga ang mga estudyante. Hindi lang mga estudyante, kasama ng mga magulang. At kasama din ang mga guro, di ba? Yahoo!
Pero sabi ng ilang mga magulang, gusto ko may pasok lagi kasi makulit yung anak ko eh. Ginagawang bantay yung mga guro. Kalami kayong losion, yun ang kigol. Alam mo yung mga kabisyo, ito mga magulang, doon na, lahat na, doon na sa teacher. Pero pag lusio ng kigol sa anak nila, magagalit. Ay, ano ba yan? Okay. Pero alam mo mga kabisyo, itong kahalagahan po ng may break po, no? Ito lang masasabi ko, no? Ang school break po ay hindi lamang simpleng pagpapahinga, no? Yun eh. Salamat sem break na. Makapagpahinga na rin ang ating mga anak. Yeah? Ganon yan, di ba? Pero kundi ito yung pagkakataon para sa pagsasarili. Anong pagsasarili sinasabi? Ibig sabihin, yung sarili ng estudyante, yung sarili attention ng estudyante, siya. So yung pag-unlad at pagpapahalaga sa mga aspeto ng buhay na maaaring hindi gaanong mabigyang pansin sa araw-araw na buhay sa paaralan. So dito na yun masasabi na natin na talagang yung sa house, sa home, napaka-importante yan paggugol po ng isang estudyante. Huwag mo lang iasa lahat po mga kabisyo sa mga guro, sa mga professor. Kaya nagkakaganon yung anak ko. Ito din, dahil sa barkada. Hindi naman siguro, no? Pero kung sinasabi natin na kung maganda yung pinag-aralan, yung foundation ng anak sa bahay palang mga kabisyo, kung dinidisiplina niyo po yung anak nyo, kahit na anumang bagyo, kahit na anong mga maldito, pasaway niya na lumalapit sa anak nyo, magiging mabait din yung mga pasaway na yon. Totoo yan mga kabisyo. Hindi yan biro ha. Matawa to. Lusion ako ni. Totoo yan. So napaka-importante talaga yung sa parents pa lang, sa bahay. Kaya ikaw magulang, ikaw uncle, no? Ikaw auntie, yung mga anak nyo, ating mga pamangkin dyan. Dapat bigyan din ng panahon lagi. Hindi lang puro trabaho. Alam mo yung pag-aaral, dapat po balanse. Gusto natin magiging happy, dapat balanse po ng buhay natin. Diba? Ayan, marami pong salamat sa lagi nakatutok po dito sa programang Totoy na Love. Sama-sama ulit tayo next week, 9 p.m. hanggang 12 midnight dito sa Love Radio 90.7 at syempre sa linggo. Bukas po, hindi po tayo magsama-sama. Sa linggo na po, 11 ng tanghali 11 a.m. tanghali hanggang 3 p.m. Ako pa rin, si Totoy Bato, ang inyong Uncle Totoy. Huwag mo lang akong tawaging Papa Totoy. Iba na yun. Ingat po tayo mga kabisyo. Marami po salamat sa inyong pagtutoy lagi. Ingat, amping, God bless. Kinig ng lagi sa 90.7 Love Radio. Maying gabi.